Isusulong ni Albay Vice Governor Farida Didayco ang digitalization ng sangguniang panlalawigan upang mas mailapit ang serbisyo ng pamahalaan sa bawat albayano. Ayon kay Ko, sa ilalim ng kanyang panunungkulan, nais niyang maging transparent at accessible ang serbisyo ng pamahalaang panlalawigan. Aniya, kasama ito sa kanyang mga ipinangako noong tumatakbo pa lamang siya bilang vice-gobernador. Kasama sa kanyang mga ipapatupad ang smart website-based application na makakatulong sa mga albayano na maunawaan ang mga panukala at iba pang mahalagang impormasyon na dapat na malaman ng publiko. Kasabay nito, sisimulan na natin ang paglipat sa paperless legislation. Mas mabilis, mas maayos, at mas makakalikasan ng daloy ng trabaho dating sa process. Dagdag pa niya, ang website ay magiging bukas din para sa anumang komento. Naniniwala raw ang opisyal na ang bawat mamamayan ay may karapatang makilahok sa mga usaping panglalawigan. Pwede rin sila magbigay ng komento or mungkahi. Iko-consolidate ng artificial intelligence or AI. May ranking batay sa dami ng mentions para malaman ng board members ang pulso ng taong bayan. Pero hindi lang technology ang kailangan natin. Kailangan nating matiyak na aligned sa ating mga panukala ang inherent potentials ng probinsya ng Albay. Hindi lang probinsya, kundi pati mga lungsod bayan. Siniguro din ni Ko na maayos niyang gagampanan ng mga tungkulin bilang bise at makikipagtulungan sa gobernador para sa kapakanan ng mga albayano at ng buong lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.